pagkakatapos ni Rizal ng Noli Me Tangere. Itinuturing ang Noli Me Tangere na isa sa malalaking tagapaghatid ng nasyonalismong Pilipino, kahit na si Jose Rizal na umakda nito ay hindi nagtaguyod ng paghiwalay sa Espanya. Sa kabila ng ilang reformang naitakda sa Pilipinas mula noong Rebolusyong Kastila, nanatiling pigil na pigil ang kalayaang politikal sa ilalim ng mga makapangyarihang opisyal ng simbahan at ng pamahalaang kolonyal. Dulot ng mapagpalayang kapaligiran sa Europa, inspiradong sinulat ni Rizal ang kanyang nobela upang ibunyag ang marahas na pagbabalat kayo ng kalupitan ng Kastila. Salitang Latin ang pamagat nito na ang salin ay, "Huwag mo akong salingin." Nang matapos ni Rizal ang nobela, itinuturing na siyang pinakamaningning na liwanag sa mga Pilipinong nag-aaral at nananahan sa Europa. Kasama ang mga kapwa niya Pilipino, inakit ni Rizal ang simpatiya ng madlang Europeo para sa adhikain ng mga Pilipino. Sinulat ni Rizal ang kanyang nobela habang naglalakbay sa Europa, mula Espanya hanggang Pransya hanggang Alemanya. Ipinakikita siya sa dioramang ito habang tinatapos ang mga huling pahina ng nobela mula sa kanyang silid sa Berlin. Lubos na natapos ang manuskrito bago maghating gabi ng ika-21 ng Pebrero, 1887. Mga ritual ng pagtanggap sa katipunan. KKK ang naging daglat nito. Ang mga titik ay nangangahulugang kataas-taasan, kagalang-galang, katipunan ng mga anak ng bayan. Mas kilala bilang katipunan, ang revolusyonaryong samahang ito ang naging puwersa ng nasyonalismo ng mga masang Pilipino noong huling dekada ng ika-19 na siglo, sa pamumuno ng nagtatag nito na si Andres Bonifacio. Nakaisa ng mga masa, inilunsad kalaunan ng katipunan ang Rebolusyong Pilipino noong 1896. Sa layunin nilang pabagsakin ang pamumunong Kastila, kinailangan ng katipunang mangalap ng mga kasapi at magsagawa ng palihim upang hindi magdulot ng pagdududa sa mga namamahala. Sa gawaing ito, humango ang katipunan ng mga kalakaran ng mason sa paglilihim at humiram din ng ilang elemento ng kahiwagaan upang pag-ibayuhin ang kanilang mga ritual. Ipinakikita ng dioramang ito ang isang seremonya ng pagtanggap kung saan inilalagda ng isang kandidato ang kanyang pagsanib. Isang kasunduan sa dugo na nagtatakwil sa dating pamumuno ng Kastila at pakikiisa sa mga kasapi bilang mga anak ng bayan. Nang matuklasan ng mga namamahala ang katipunan noong Agosto 1896, umabot na ang bilang ng mga kasapi sa 30,000 at hinug nang mag-alsa at maglunsad ng digmaan para sa kasarinlan. Nagsimula na ang revolusyon laban sa Espanya. Mabuhay si Bonifacio! Mabuhay! Mga anak ng bayan, dumating na ang oras natin. Kayo ba'y handa na? Handa na! Kayo ba'y lalaban? Laban! Noong ika-19 ng Agosto 1896, nakatuklas ng katibayan ng pamunuang Kastila ng isang lihim na kilusang nag-aalsa, nakilala bilang katipunan. Napilitan ng pinuno nitong si Andres Bonifacio na ilunsad agad ang revolusyon laban sa Espanya. Kinailangang tumakas si Bonifacio palabas ng Maynila. Magpalipat-lipat sa mga hanay nilang umabot na sa libo-libo upang ihanda ang mga nagkalat niyang puwersa laban sa papalapit na hukbong Kastila. Pagdating niya sa Baryo Pugadlawin sa labas ng lungsod, tinipo ni Bonifacio ang kanyang mga alagad upang ipaglaban ang matagal na nilang hinihintay na ipaglaban. Sa isang gawaing tigib ng pagtutol na naghudyat ng eksaktong sandali ng simula ng revolusyon, hinikayat ni Bonifacio ang bawat isa na punitin ang kani-kanilang sedula, ang simbolo ng kanilang kalagayang alipin sa ilalim ng Espanya. Punitin! Punitin!
Mula sa araw na ito, malaya na kayo! Punitin! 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 Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!